Mas malaki pa yung gulong kaysa dun sa hanapan ng motor natin. Binado po kurang ko. 1 year and 3 months. Alright. Naservisyo ng gulong na ito mga idol, no? Marami na rin paninta yung takot ito. Yo, what's up mga idol? Magandang hapon sa inyong lahat. So ang oras pala natin ay 2:22 ng hapon. So kanina pala ay galing tayo ng Quanzon, di ba mga idol, no? Kaninang umaga. Pero ngayon babalik tayo. Dahil nga nung umaga hindi natin nakuha yung gulong ni Raptor na pula o si Honda Supremo. Kasi hindi nila ma-release sa Quanzon mga idol, kasi hindi nga naka-update sa kanilang computer. So ngayon nag-chat pala sa akin si Sir Aris mga idol. Shout out nga pala kay Sir Aris Quebral o Lermo. Sabi niya Sir, good afternoon po. Pwede mo na po kunin yung order mo na gulong. Sensya na po, di pa kasi na-post sa system namin kanina, kaya hindi pa pwede i-release. Pero ngayon okay na po. Yun, napakagandang balita mga idol, no? So yun ang babalikan natin ngayon mga idol. So agad-agad bumiyahe tayo para mai-release natin, makuha natin yung gulong ni Raptor na pula. So nandito na pala tayo mga idol, no? Sa barangay Katubig, o ito yung Anda Bridge. So yun lang pupuntahan natin mga idol, no? Kukunin natin yung gulong ni Raptor na pula para may biyahe natin bukas. So hahabulin natin yung oras, kasi nga ang tawag dito, para maipagawa natin kay Sherwin, maipakabit natin kay Sherwin mga idol, no? Kasi hindi talaga pwedeng ibiyahe si Raptor na pula. Balak ko sanang ibiyahe siya na gamitin siya papunta sa Bulinaw, kaso ang inaalala ko lang baka pumutok yung gulong na, baka mas lalong dumami pa yung sira. Alright mga idol, no? So on the way na tayo papunta sa Bulinaw. So babalik tayo sa Quanzon Bulinaw mga idol. Alright, shout out nga pala kay Alicia de la Calzada, kay Leon Rama, Bel Scalera, J. Rose Ganon, Philippine All-Star, Lendon Makasling, Christian Bandalan, Dino Sandoval Kiremet, kay Salerbak Nairam, Maris Capristante, Mark Bantolino, Johnny Cañedo Caspe, at Kaiser Gulalin Wilson. So sa mga gusto pong magpa-shoutout, comment lang po kayo sa baba para may shoutout ko po kayo sa next na video natin mga idol. Alright mga idol, no? So nakabalik na tayo dito sa Quanzon. Si idol si Sir Aris. Thank you sa pakapti, sir. Saan? Doon na lang. So, kukunin natin yung gulok. Nahawakan sir, no? Wala, hindi ko na naibiyahe. Wala, baka puputok na kasi. Alright mga idol, no? So thanks God dahil makukuha na natin yung gulong na in-order natin dito sa may Quanzon. Salamat po. Salamat.
Alright mga idol na. So nakuha na natin ng gulong dito sa Quanson. So papauwi na rin tayo. At ipapakabit natin agad kay Sherwin to mga idol. Ay, problema saan natin to ilalagay. Mas malaki pa yung gulong kaysa dun sa harapan ng motor natin. Alright, so update tayo mamaya mga idol no, kasi ayusin ko muna to. Alright mga idol no, so nai-set up na natin. So sana hindi malaglag. Alright, so papauwi na rin tayo mga idol. Ay. Thanks God, nakuha rin natin yung gulong ni Raptor mga idol. Makakapagbiyahe na rin tayo sa Alaminos. Maaari sigurong bukas pwede na tayong bumiyahe. Makakapaghakot na rin tayo ng paninda. So salamat nga pala ulit kay Sir Aris Olermo sa pag-update kanina sa akin. At nakuha ko na rin yung gulong ng alaga kong Honda Supremo. Alright, alright mga idol no. So nandito na pala tayo sa Marempay. So kakarating lang natin. Ang ingay nung nag-chinso. Alright, so touchdown pala tayo dito sa bahay. Tapos ipupunta natin si Raptor. O yun si Raptor mga idol. Ipupunta natin kay Sherwin ngayon din. Alright mga idol no. So update tayo mamaya. Yeah, pasalubong mo. Andiyan na Alright mga idol, so nandito na tayo sa shop ni Sherwin. So papagawa natin, papakabit natin ng gulong. Center stand. Sa wakas mapapalitan na rin. Yun kaya vlog mo sa Italbo. So pagkatapos ng
2 weeks mahigit mga idol saka lang napalitan tong gulong. Pag-aantay natin sa gulong eh, doon na talaga natagalan eh. Pero okay lang naman. Ito yung binili nating gulong ni Raptor. So, same na same dun sa dating itong nakakabit dito. Ito yung kagandahan rin kasi pag sa company Rangkoba. Dalawang beses pa ako bumalik ng bayan ngayon. Ay, ng Bulinaw ngayon. Bakit? Diba, kukunin ko sana ito kaninang umaga. Wala pa. Hindi, meron na. Kaso hindi ma-release. Bakit? Hindi pa na-i-update sa computer nila. Tapos nung kaninang tanghali sabi, balik ka na dito kasi na-i-con na. Sabi na, na-update na. Yun. Binalikan ko. Dalawang beses akong pumunta ng Bulinaw. Pero okay naman na kasi at least nakuha ko na to. Sinikon pa pala siya. Anong tawag dito? Sumama. Sumama? Dumikit sa interior. Sobrang tagal na. Pero okay pa yung interior, Wen. Ayos pa. Ayos pa na. Kasi yan yung original pa niya eh. May pagkagamitan pala tayo dito mga idol, no? Kaya kukunin natin. Paglalagyan natin, gagapangan ng anong tawag doon, yung dragon fruit. Kapit natin. Alright. Ay, salamat sa serbisyo mo. 1 year and 3 months. Sulit na sulit to. Ilagay natin yung madikit. Ha? Yung madikit na ilagay natin. Tumadikit? Sige. Pagkano yung utang ko? Hayaan mo na. So 1 year and 3 months. Alright. Naserbisyo ng gulong na to mga idol, no? Marami na rin paninda yung hakot ito. Alright mga idol, no? So ayun, kinakabit na yung nilalagay na yung gulong. Tapos ikakabit na yan mamaya. Sa wakas, thanks God at makakapagbiyahe na tayo sa Alaminos. Gagawa kayo motor ko. Ha? Bahala kayo dito. Lang. Hala. Pas. Ikaw naman si Pas, pero hindi na akong uminom pag wala. Hindi ginagawa ko pa yung motor ko nga. Hindi na ako uminom kapag may bili ako, ano? Hindi ako uminom pag wala. Kaya nga bili ka na. Alright mga idol, so natapos din. At sa wakas natapos na. Makakabiyahe na tayo sa Alaminos. Ay, akala ko ako. Alright. Ay, yung gulong pala. Kunin natin to. Alright mga idol, no? So natapos din yung problema dito kay Raptor na pula. So napalitan na ng gulong. So pwede nang ibiyahe to papunta sa Alaminos mga idol, no? At sa wakas natapos din talaga. Ay, makakapaghakot na rin kami ng paninda mga idol. So yun lang yung update natin dito kay Raptor na pula mga idol, no? So napalitan na rin yung gulong niya. At yung pinalit natin yun pa rin, ganun pa rin, original pa rin, na made in Japan pa rin mga idol. Alright. So dito na siguro matatapos tong vlog natin mga idol, no? So ingat po tayong lahat and God bless po. So see you po sa next na vlog natin. So abangan nyo po yung paghahakot natin ng paninda. Alright. Babiyahe tayo ng Alaminos. So see you po sa next na vlog natin.